Ayan guys, tapos na yung ano, total niya. Punta kami sa Aro. So, bili kami ng cake. What do you want? What do you want to buy? Food cart. Cake? Cake? She don't want to buy cake. No cake. What? It's happy birthday, the cake. Food cart. Food cart. Yan, dyan kami bibili ni favorite niya. Okay, you choose. Ito. You choose. What do you want? Which one? Okay. Yeah. How many? Two. Yes, two. It. Sabi niya dalawa daw. Kasi dalawa lang naman kami. Kaya dalawa lang. Favorite. Puno na ang bag ko. Okay, thank you. Thank you. I want reset. Thank you. Bye. Bye. Hello, pretty girl. Pretty ah. Playboy din. Playboy din yata ito paglaki eh. May cake. Uwi na kami. May cake na kami kakainin pagdating sa bahay.
punong-puno yung bag ko eh. Daming karga. So, ganito guys ang buhay namin ni Jayden araw-araw. Kaya sobrang pagod ako kasi mas mahaba yung oras namin dito sa labas kaysa sa loob ng bahay. Dito sa taas. Here, oh, baby. Here, oh. Front. You like? Okay. Okay? Yes. Are you okay? Ikot-ikot po yung buhay namin. Pauwi na kami. Sa bus kami. Ayan. Buti nga ito hindi ako tinutulugan niya. Kaupo lang tapos tingin-tingin lang sa sa mga sasakyan. Kung ito nakakatulog na kung hirap ako nito. Buti dito natutulog eh. Pag nasa biyahe kami talaga
alert siya, mulat na mulat yung mata niya. Nalilibang siya sa mga sasakyan. Kaya hindi ako nahihirapan sa kanya. Sa mga dala ako nahihirapan kasi dami kong bitbit. Ayan, Junwa na kami. Malapit na kami. Malapit na kami sa park. Ayan, Junwa na. Other side na to. Ay, nako. Nasingkit ko. Kita niyo kung paano kahaba ang biyahe namin. Ano yung anak ko parang natulog na talaga. Are you sleepy? Are you sleepy? No. Yan, ganyan siya. Kaya minsan nakakapagsilip ako. Are you hungry? Hmm? Okay, tayo ron. Love you. Love you. Love you. Love you. Love you, Jayden. Love you, Jayden.